naman tayo sa Calasiao Church. St. Peter and St. Paul Parish Church. So lupang-luma na oh. Talaga yung lupang-luma din yan. Talagang lupang-luma talaga. Parang mo yung kapanaryo niya lang oh. Tingnan nyo. Ganda ng kapanaryo niya. Pasok tayo. Ayan, ito na naman. Makikas ka naman. Sa office. Ito, nagdi-decorate pa. Malaking kasalan ito. Malaking kasalan. Ito may kasalan dito ngayon. I-prepare na sila ng mga bulaklak. Ayan guys. Busy yung church sa kasalan. May kasalan mamaya. Hindi natin makuha siya. Guys, dito tayo sa taas. Dito tayo ngayon sa taas ng simbahan ng Calasiao. Mas maganda tingnan dito. Kuha yung kulay. Lalaki ng bells nila. See? Di ba tayo nakakyat doon guys? Pero at least nandito tayo sa loob ng kapanaryo. Ganda. Kampana. Yan yung lumang-luma ng mga kampana.
guys, oh. Daming paniki. Daming paniki, oh. Tingnan nyo guys, daming paniki. Yung guys nila.